dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach. Na-expose ako, nakilala. May ganitong laro. Kahit pala yung may edad ka na, Salamat sa Ako Bicol Cup, pumutok yung pangalan ko. halos lahat ng player na dito sa Kamsor nasa AKB Cup na eh. Tuwan-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet. Naging tulong yung Ako Bicol Cup. Tuloy lang sa pangarap, wag lang sumuko. Ako po si Robert Remoto, o kung tawagin nila si Obet. Nagsimula ako sa pagbabasketball nung kabataan natin, lalo na nung elementary, kasi uso sa neighborhood. Yung nagtitipon-tipon yung mga bata, gumagawa kami ng sarili naming parang basketball ring at mayroong maliit na bola. Lahat naman ng mga maglalaro, maraming pinagdadaanan. So, ang isa sa masasabi ko na mahirap, kasi siyempre nagsimula tayo ng hindi talaga marunong. So, nung panahon pa, yung mga pambubuli na yan, nandyan na yan. Pero, hindi siya naging hadlang para ipagpatuloy yung paborito kong sports. I was inspired by my parents, mga kamag-anakan ko. Kasi nung time, talaga medyo hindi ko halata na may katangkaran ako. So, the challenge is there. So, ginawa kong motivation kasi alam kong matangkad pala ako. So, I was motivated by my height and then I was inspired by my relatives, my friends, lalong-lalo na yung aking nag-iisang kapatid. May time sa buhay ko na parang I was so down, parang bumaba masyado yung self-esteem ko kasi sa hirap na pinagdaanan natin sa buhay, minsan makikita mo yung iba na talagang untap sila doon sa anumang bagay. And then, playing basketball talaga is one of the best network para makapag-gain ka ng maraming kakilala, maraming friends, and a lot of opportunities talagang darating. Laking pasasalamat ko dito sa Ako Bicol Cup kasi sa haba-haba ng panahon ng paglalaro ko ng basketball, ito yung first time na sabi ko nga, I'm already 50. Saka ko naranasan yung talagang kino-cover yung bawat laro. Na pagdating mo sa bahay, pwede mo siyang balikan, tingnan-tingnan, ang sarap sa pakiramdam. Ito yung journey na actually hindi ko na inaasahan na darating pa sa akin kasi medyo, siyempre, tanggapin man natin sa hindi. Nagkakaedad tayo. Sabi ko nga, natatawa ko kasi karamihan sa mga teammates ko, parang mga anak ko na. So parang sabi ko, ang role ko dito, hindi lang ako basketball player. Parang magiging second father na rin ako dito sa mga batang kasamaan. Kailangan physically, mentally prepared tayo. Kasi napaka-importante na sa loob ng court, habang tayo naglalaro, nandun yung ating focus. So nang piliin ako, hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko. Siyempre, challenge din sa akin. I have to prove, I have to showcase kung anong meron pa si Obet sa loob ng court. So hindi ko makakalimutan yung yung moments na yon. It gave me some sort of relief na hindi naman sa lahat ng oras nagiging disadvantage yung pagiging may edad natin. Masaya. Mamumuhunan talaga tayo. Mamumuhunan tayo ng sakripisyo at napakahalaga disiplina. Kasi hindi natin mararating anumang bagay pag hindi tayo nag-invest. No matter how tough the competition is, huwag nating wawalain yung pagmamalasakit sa ating kapwa-player. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Maraming salamat din kay Congressman Saldico sa pagdala ng Ako Bicol Cup dito sa Camarines Sur. At kay Congressman Attorney Jill Bungalon.